maawa kayo sa akin. Maawa? Naawa ba kayo sa titik ko? Wah! Boss, hayaan lang natin yung Titan Drill mo. Lagyan mo na lang ng sili yung ari ko. Putang anak, Totske! Ginagago mo ba ako? Anong akala mo sa ari ko? Bicol Express? Sorry boss, sili kasing ginagamit ko. Tingnan mo, nagbabaga pa. Totoo nga boss, pero ba't parang manok na nilalagyat yan? Ikaw chismoso ka! Inuulit ko, pakawalan nyo na si Tarangwet. Dahil kung hindi, ibibatayin nyo, problema ba yan? Ah, ganun ba? Ano ka ba, Karukong ho? Kasamahan natin yan. Hayaan mo na, Kalungat, para dalawa lang tayo maghati ng Titan Cell. Tuko, Balbakwa, napapalaban kami. Kailangan kami ng dagdag pwersa. Bilisan nyo. O sige, Totske. Darating na kami dyan kapag patay na kayo. Balbakwa, malapit na tayo. Pero alam mo ba, sa gira ako lumaki, kaya hindi ako natatakot sa anumang laban o bakbakan. Meron ba? Tara! Kurukong mo, Kalungat! Tingnan nyo kung paano ko papatayin si Tarangwet! Dumilim ang aking paningin, wala akong nakita. Paano mo naman siya makikita kung sa iba naman nakatingin? Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Para sa Titan Cell! Wow! Kalungat, kahit anong mangyari, aagawin natin ang Titan Cell. Oo, Kurukong ho, kailangan na kailangan natin yan. Mga animal kayo, hindi nyo ba isauli ang Titan Cell ko? Wah!